Ano nga ba yung paraan para mas makakuha ka ng Savage kay 1-1? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung paano mo mapapalaki yung damage ni 1-1 na dahilan para mas makakuha ka ng maraming Savage. Sa mga gusto sumali sa ating giveaway, hit nyo lang yung like, share at subscribe. Tapos i-comment nyo yung ID number nyo tsaka in-game name. Tapos skin or hero na worth 500 diamonds. At ang pinaka-importante, dapat matapos nyo yung bawat video. Bubunot ako ng 4 na mananalo at i-announce ko yun every first week of the month. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Sa laro na to, ito pa rin yung gamit kong emblem. Marksman emblem, tapos physical attack, attack speed, tsaka weakness finder. Kapareho pa rin siya ng 1-1 guide part 1 natin. Ang pagkakaiba nga lang, imbis na mag-retribution ako, mas pinili ko yung flicker spell sa laro na to. Kaya ako nag-flicker kasi alam ko na ako yung tatargetin ng assassin nila, yung Ling. Isa sa mga pang-counter kay Ling is flicker. Kapag ginamit niya yung ultimate niya, pwede kang mag-flicker out para hindi ka ma-stun. Maliban doon, pwede mo rin gamitin yung flicker mo kapag naka-ultimate ka. Maganda yon para maabot mo yung mga kalaban na malalayo. Sa ngayon, gagawin lang muna natin yung basic rotation ng marksman, kaya ipapass forward muna natin sa mga boring na parts. Blind confidence will get you nowhere. Yeah. My darts bite! Yeah. First blood. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please! Dito mapapansin nyo, pinuntahan ng Sylvana yung Alpha. Maganda yung ginawa niya na hinaras niya yung Alpha. Ang problema nga lang, bago nyo gawin yun, dapat alam nyo kung saan nag-rotate yung mid lane ng kalaban. An ally has been slain. You have slain an enemy. Yeah. Yeah. Pwede pa sana akong lumaban doon, pero dahil nakita ko yung Estes, kaya nagpili ko na lang mag-back. Mapapansin nyo rin dito, pareho kaming walang buhay ng Alpha. Pero papunta na yung mga kakampi ko, kaya hindi ko muna pipiliting patayin siya. Dahil sa alam kong hindi rin ako kaya patayin ng Alpha, kaya pwede ako magpa-bait. Yun yung advantage kapag alam nyo yung skill ng kalaban nyo. Slain an enemy. My darts bite! Pagtapos namin makuha yung crab, pwede na sana ako mag-back. Pero dahil nakita ko sa mapa yung mga kalaban, tapos kakabuhay lang din ng Alpha, kaya pwede muna ako mag-clear wave. Yun yung advantage kapag meron kayong map awareness. Maliban doon, hindi ko na rin kailangan mag-back kasi nag-respawn na yung mga jungle creeps. Kailangan nyo tandaan, kapag napatay nyo yung mga jungle creeps, mabibigyan kayo ng HP tsaka mana. Pero kung sakaling buhay yung Ling, mas pipiliin kong mag-back na lang muna. Kailangan nyo tandaan, kung may mga hero na kayang pumatay sa inyo ng low health, dapat mag-back na lang muna kayo. Dito hindi ko ina-expect yung napakagandang huli ng Sylvana. An enemy has been slain. Dahil napatay namin yung Alpha, ibig sabihin pwede na kaming bumasag. Mapapansin nyo, open na yung red buff namin, pero priority nga namin is pagkuha ng tower. Maliban doon, makikita nyo rin sa minimap na merong teamfight sa mid lane. Kaya ibig sabihin walang magde-defend dito. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please! Yeah. You destroyed a turret! Pagtapos namin kunin yung bottom lane, ang sunod na pwede namin kunin is either mid lane, top lane, o kaya naman turtle. Pero dahil magkakaroon ng teamfight sa mid lane, kaya doon kami pupunta. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been slain. You can try to catch me. Killing spree. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Masyadong naging greedy yung Cho. Maliban doon, hindi niya kasi na-knock up yung carry kaya napatay pa siya. Pwede rin sana ako mag-flicker in doon para mapatay yung carry, pero dahil nga ang priority ko is bumasag lang, kaya hindi na ako nag-flicker in. Maliban doon, kung babalikan natin yung team fight na yon, mapapansin nyo, ginamit ko yung Ling para ma-activate yung ultimate ko.
At nung na-activate na yung ultimate ko, mapapansin nyo lumapit ako sa kalaban. Kaya ako lumapit sa kalaban is para ma-activate pa yung ibang mark. Tuwing nag-ultimate kayo, kailangan itandaan, pwede nyo pa rin paputokin yung mark sa ibang kalaban. Habang pinapaputok nyo yon, mas lumalaki yung damage nyo. At yun yung dahilan para mapatay nyo agad sila at makasavage kayo agad. Pagtapos namin mabasag yung tower, pwede na sana kami mag-clear wave ulit sa bottom lane. Pero dahil naging aggressive yung Sylvana, kaya nag-go pa siya ng kalaban. Maliban doon, dahil nagkamali ako ng second skill, kaya ito yung nangyari. My dark bite! Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Zyril, Lepro, N-Series at Fritz Plays. Kung sinong unang tatlong magko-comment sa bawat video, siya ang i-shoutout ko next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Shut down! Masyado ko maaga ginamit yung second skill ko kaya napatay ako ng alpha. At sa mga gusto namang malaman kung paano ma-activate agad ang ultimate ni 1-1, pwede nyo panuorin yung 1-1 guide number 1. Malalaman nyo dun yung pinakamadaling paraan sa pag-activate ng ultimate ni 1-1. At pagdating naman sa item build, ito naman yung item build ko sa laro na to. Halos pareho pa rin siya ng part 1 pero iniba ko yung huling item. Maganda yung Queen's Wings na pang counter sa carry para kahit papano tumagal ka sa laban. At dahil natalo kami sa teamfight na yun, nakuha ng kalaban yung turtle. Sunod na objective na dapat namin kunin is yung top lane tower. Pero bago ka pumunta ng top lane, dapat naka-pressure yung bottom lane. Para kahit papano, hindi ma-push ng kalaban yun tapos makuha mo pa yung farm doon. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please! Oh, if only I could be taller. You can try to catch me. Stop spreading rumors. Seeing is believing. Back up. Pupunta na sana ako ng top pero dahil may teamfight sa mid, kaya dumaan muna ako ng mid lane. You have slain an enemy. An enemy has been slain. At dahil nagde-defend sa mid lane yung kalaban, kaya hindi namin kailangan ipiliting basagin yung second tower. Mas maganda na unahin muna namin yung top lane. Request backup. My darts bite. Your team destroyed. Pagtapos ng tower, malapit na mag-open yung turtle kaya turtle naman yung sunod. Kung mapapansin nyo rin, nakaka-basic attack ako kahit walang kalaban. Maganda yon para mas mabilis kang makapunta sa ibang location. Dalawa yung paraan para magawa yon. Kapag namatay yung target mo, tuloy mo lang yung pag-basic attack habang naglalakad. At kung wala ka namang target, hinto mo lang yung paglalakad tapos click mo yung basic attack, tsaka ka maglakad ulit. Pero kailangan mo lang tandaan, dapat walang malapit na target. Kasi kung may malapit na kalaban, hindi siya magbe-basic attack basta-basta. An ally has slain the turtle. Wouldn't it be fun to see Ling in a cute skirt? Oh, please. You have slain an enemy. Double kill. Shut down. Triple kill. Maniac. Killing spree. Wiped out. Kung napansin nyo doon, hanggat maaari pinapaputok ko lagi yung passive ni 1-1. At dahil nanalo kami sa teamfight na yon, ibig sabihin dapat na kami bumasag. You destroyed a turret. My darts bite. An enemy has been slain. An ally has been slain. Mega kill. You destroyed a turret. An ally has been slain. Monster kill. Double kill. Unstoppable. Wiped out. Dito, susubukan na namin tapusin yung laban. Pero dahil masyado pang maaga, mabilis pa mabuhay yung mga kalaban.
turret has been destroyed. Shut down. At dahil hindi namin natapos, mas magandang bumasag muna kami sa ibang lane. Stop spreading rumors. Seeing is believing. Lord resurrecting soon. You can try to catch me. You destroyed a turret. Initiate retreat. My aim is impeccable. Blind confidence will get you nowhere. An ally has been slain. Legendary! Double kill! Triple kill! Maniac! Launch attack! Stop spreading rumors. Savage! Wiped out. If only I could be taller. You destroyed a turret! An enemy has been slain. Sana marami ka natutunan sa guide na yun. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan kong gumawa ng guide tungkol doon. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating giveaway, sila yung mga nanonood hanggang dulo. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mahanap mo yung keyword. I-comment mo yung keyword sa pinaka-latest na top 5 plays natin. Mas maraming keyword, mas malaki yung chance na manalo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.